So let's start with our discussion on advanced algebra. So sa chapter 1 tayo, prerequisites. Okay, so simulan natin sa lesson 1 which is real numbers, algebra essentials. So learning objectives of this lesson is to classify a real number as a natural, whole integer, rational, or irrational number. Second, perform calculation using order of operations. Use the following properties of real numbers. So commutative, associative, distributive, inverse, and identity. Next, evaluate algebraic expressions. Next is simplify algebraic expressions. So yun yung ating objective ng lesson natin. So kung mapapansin nyo, yung mga i-discuss nating mga topics is more on basic pa lang naman. So napag-aralan na natin to dati pa on junior high and also in senior high. So may mga nabanggit dito na na-discuss noon. Then, na-discuss din naman yata siguro sa ibang subject na related sa mathematics sa ibang subject. Okay. So, let's start. Okay. So, ano ba yung real numbers? So, meron tayong iba't ibang real numbers. Now, una dito si natural numbers, whole numbers, integers, rational numbers, irrational numbers. So, yun yung five na types ng real numbers. So, unahin natin si natural numbers. So, natural numbers, it refers to the numbers we use for counting or enumerating items. So, example, also called counting numbers. Example is 1, 2, 3, 4, 5, 6, then ellipsis. So, ibig sabihin, kapag sinabing natural numbers, ito yung mga numbers na whole number except 0. So, ibig sabihin, kapag whole number, wala tayong decimal point. So, ibig sabihin, lahat ng numbers natin is ang denominator lang niya ay 1. Okay, di ba? Sabi ko, denominator ay 1. So, 1 over 1 is 1. So, lahat ng numbers na kinakount natin or binibilang natin, ang tawag doon ay natural numbers. Okay? Kapag in-express natin siya as rational number, si natural number ay magiging 1, for example, si 1. 1 over 1, 2 over 1, 3 over 1, 4 over 1, 5 over 1, 6 over 1, and etc. Okay? So, except si 0. So, pag yun ang tinatawag na natural numbers. So, hindi din kasali si negative numbers. So, ibang part siya ng real numbers. Okay? So, naiintindihan yung natural numbers. Opo, sir. Opo, sir. Okay? So, next. So, kung mapapansin nyo, gumamit tayo ng curly brackets doon sa ating example. So, ibig sabihin nun, pag gumamit tayo ng curly brackets, so, or curly braces, so most commonly used as a grouping symbol in a mathematical expression, and grouping symbol used to identify a set of elements. So, kung babalikan natin yung example, so ginamit siya as a set of elements. So, pag nasa loob ng dalawang brackets, so ginagamit siya kapag set ng numbers, okay? Or set of elements. So, kahit yung number, variable, and or letters, kahit ano. So, binanggit kanina natin na si curly braces or curly brackets ay ginagamit sa set of elements. So, ginagamit din siya sa pag-group ng ginagamit siya as grouping symbols. So, for example, yung kanina nakalagay dito, the quantity of x plus 5 minus 4. Then, pwede pala siyang pwede natin siya i-substitute as a parenthesis. So, pwede palang gamitin yon. Okay? So, pwede mo siyang gamitin as pwede natin siya ipamalit sa parenthesis. So, pwede natin gamitin si curly braces kapag solve tayo ng mga algebraic expression or numerical expressions. Okay, next.
gumamit din tayo ng ellipsis. Yung tatlong tuldok dun sa example natin kanina. So, anong ibig sabihin nun? So, it indicates that the numbers continue to infinity. So, ibig sabihin, yung example natin kanina, hindi lang yun yung under ni natural numbers. So, di ba, kaya nilalagyan natin ellipsis kasi madaming numbers yung under ni natural numbers. Okay? So, pwede natin gamitin kapag madami na. So, hindi natin siya para hindi mag-consume ng space, kaya tayo gumagamit ng ellipsis. Okay, next. So, tapos na tayo sa natural numbers. So, let's talk about whole numbers. So, it refers to the set of natural numbers plus 0. So, kumbaga, yung example natin kanina na natural numbers, dinagdagan lang natin ng 0. So, ang tawag na dun ay whole numbers kapag meron tayong 0. Okay? Next, integers. So, it adds the negative natural numbers to the set of whole numbers. So, example, ellipsis, tapos negative 3, negative 2, negative 1, 0, 1, 2, 3. So, pag sinabi namang integers, sila, kumbaga, parang whole number siya, then, nilagay lang natin yung inverse niya. So, yung inverse part niya or yung reverse niya. So, nilagay lang natin siya ng negative sa yung ibang numbers. So, ibig sabihin, kapag integers, whole number siya, so wala tong tayong point kapag tinatawag na integers. Then kapag dadagdagan natin ng ibang set of numbers, lalagyan lang natin siya ng negative. Okay? So, ibig sabihin, negative numbers or negative whole numbers or negative natural numbers plus positive natural numbers plus 0. So, yun yung integers. Okay? So, wag malilito doon sa tatlong yan. So, ulitin natin. Kapag sinabi natural numbers, walang 0, siya ay walang point. Then, kapag naman integers, kasama si negative at saka si positive, pero siya, wala siyang point. Okay? So, next. Rational numbers. So, it's written as m over n, where m and n are integers and n is not equal to 0. So, ito naman yung mga numbers na na-express natin as fraction. So, kaya, pwede natin tawaging rational numbers yung ating kanina, si natural number, and the whole number kapag, or pwede natin siya express as a rational number, lalagyan lang natin siya ng over 1. Or pwede nating tanggalin na lang yung over 1 kasi 'di ba kapag pwede naman natin i-count as si 3 over 1 as 3 kapag sinimplify natin. Pero kaya siya tinatawag din siyang rational number or under din siya ni rational number kasi pwede natin siyang isulat as 3 over 1. Kunwari, si 1 over 1, negative 2 over 1. So, it is a rational number. So, meron lang tayo yung condition. Huwag lang natin gagawing 0 si n or yung ating denominator. So, si m, numerator, si n, denominator. So, kapag si n naging 0, it is called undefined. So, pag sinabing undefined, hindi natin siya, or wala tayong, or hindi siya, parang wala siyang value kapag sinabing undefined. Okay? So, kaya, pag naka-encounter kayo ng ganon, na nilagyan ng 0 sa denominator, so, ilagay nyo sa tabi, or pwede natin siyang ilagay na as or undefined. Okay? So, yan. Kapag naman yung 0 nasa taas, okay lang. Kasi kapag dinivide natin, ang sagot doon ay 0. Okay? Count as si 0 as rational numbers. Kahit ba yan may maging 0 over 1, 0 over 2, 0 over 3, basta nasa taas yung 0, it count as 0 pag sinimplify natin. Then, under pa rin siya ni rational numbers. Okay? So, naintindihan yung rational numbers. Okay. So, mag-provide tayo ng example. Or mamaya na lang. So, lagay pa natin yung definition niya. So, are fractions or quotients containing integers in both the numerator and the denominator is never 0. So, katulad lang din natin ang sinabi ko kanina. Okay? So, example,
or mamaya pa pala. So, gumamit tayo ng tinatawag na fraction bar. So, alin ba yung fraction bar dyan? So, yung naghihiwalay sa ating numerator and denominator. Yung horizontal line. So, m over n. Kumbaga yung over, siya yung tinatawag na fraction bar. So, ano ba yung fraction bar? So, pag sinabing fraction bar, so the line that separates the numerator and the denominator in a fraction. So, sinabi ko, tama yung sinabi ko kanina. Next, also called a bin column in some countries. So, tinatawag din natin bin column si fraction bar. Okay? So, pwede natin tawagin si fraction bar as bin column. Okay. So, ito yung example ng rational numbers. 5 over 4, 1 over 3, negative 1 half, ellipsis. So, it can also be expressed as decimal form. So, lahat ng rational numbers, pwede natin siyang express as decimal. Okay? So, yun yung rational numbers. Okay, so next. So, any rational numbers can be represented as either a terminating decimal. So, 15 over 8 is equals to 1.875, or a repeating decimal, which is 15 divided by 8 is equals to 0.363636. Tapos gumamit tayo ng ellipsis. So, pwede natin siyang isulat as 0.36. Tapos meron tayong Venn column sa taas. Okay? So, kaya yung sinabi ko kanina sa inyo kanina about dun sa fraction bar, so pwede nating may iba't ibang kasing gamit yon. Okay? So, since ang tawag sa fraction bar is bin column, yung bin column ay may ibang pinagagamitan din. Sa halip na gamitin siya as a fraction bar, or yung naghihiwalay sa um, numerator and denominator natin sa fraction, so ginamit natin siya sa repeating decimal kapag umuulit yung number sa decimal. So, yung umuulit dito sa example natin, dito sa repeating decimal nakalagay, sa 15 over 8, so in-express natin siya as decimal. So, naging 0.3636 ang sagot. Then, pwede natin siyang paikliin gamit si bin column. So, lagay lang natin yung number na umuulit, then, lagay natin ang bin column dun sa taas ng 36. Okay? So, ganun isulat si repeating decimal. Okay? So, pag terminating decimal naman, ibig sabihin, kapag sinabing terminating decimal, tumitigil yung ating decimal. So, ibig sabihin, sakto. Kapag kinumpit natin sa calculator, kung ano nakita natin dun sa calculator, yun na yan. So, 1.875 yung equivalent ni 15 over 8. So, yun yung terminating decimal. Okay? So, yun yung pwede natin express si rational number as terminating decimal and repeating decimal. Okay? Naintindihan yung dalawa? Okay. Okay. So, next. So, ginamit natin si Venn column nga, yung kanina. So, a horizontal line drawn over the repeating blocks of numbers instead of writing the group multiple times. So, yun yung Venn column. So, nasabi ko na din man naman yung ibig sabihin ng Venn column. Okay, next. So, yun yung example. Pwede din natin gamitin as a horizontal line drawn over a group of terms in mathematical expression to indicate that they are to be operated on a single entity by the preceding or following operators. Para din siyang parenthesis, si Venn column dito sa example natin, kasi merong Venn column dun sa x plus 5. So, ibig sabihin, kapag may Venn column dun sa expression or dun sa algebraic expression na x plus 5 or any na pinagsama si variable at saka si number, tapos nilagyan ng bin column sa taas, so uunahin mo siyang isolve bago yung kasunod. Okay? So yun yung iba pang gamit ng bin column. Okay, may encounter natin siya sa mga following examples or following topics. Okay, next. Tumungo tayo sa irrational numbers. So the set of numbers that are not rational, are non-repeating, and are not or non-terminating. So ibig sabihin,
yung rational numbers natin, hindi siya umuulit sa decimal kapag kinonvert natin sa decimal yung fraction. Then, hindi din terminating. Kumbaga, hindi tumitigil yung ating decimal natin. So, non-terminating siya. So, non-repeating, ibig sabihin, yung mga decimal niya hindi umuulit. So, yun yung sa irrational number. So, yung irrational number is not a yung irrational is not a rational number. Okay, so tumungo tayo sa bibigyan ko example kayo mamaya ng irrational number. So mag-proceed tayo sa examples examples ng real numbers. Okay. So example 1.1, so writing integers as rational numbers. So write each of the following as a rational number. So paano ba natin siya isusulat as rational number based on dito sa example? So sabi ko sa inyo kanina, kapag sinusulat natin si whole number or si natural number into rational number, so ang gagawin lang natin is lalagyan lang natin siya ng over 1 sa kanyang denominator. Okay? Okay. So yung kanina, na example, sa letter A is 7. So pwede natin siya isulat as 7 over 1. So ganun lang yung sa rational numbers. Si B, 0 over 1. Then si letter C, 8. So 8 over 1. So next. So naintindihan naman yung example. Okay. So next tayo. Yes po. Yes po, pag tinatanong natin na kapag yung whole number or natural numbers ay i-express natin into rational number, lalagyan natin siya ng over 1. Okay? Pero pag sinimplify natin si 7 over 1, 0 over 1, 8 over 1, ang sagot niya ay 7, 0, at saka 8. Okay, negative pala yung example. Sorry. Okay, so si negative 8 is magiging negative 8 over 1. Or, pwede natin siya express as negative 8 over 1. Nasa gitna naman siya ng, um, yung negative natin, katapat siya ni bin column or ni fraction bar. Yan. So next. So ito yung sagot. Okay, next. So write each of the following rational numbers as either a terminating or repeating decimal. So meron kayong calculator na katabi dyan sa inyo? Para hindi tayo mahirapan. Okay. So, i-calculator natin. So, titingnan natin kung terminating or repeating decimal natin yung ating example. So, let's start with letter A. So, divide natin si 5 over 7. So, ano equivalent niya in decimal? Yes po, negative. 7. Okay. Okay, double check natin. Double check ko lang din. Para kita ko din. Sabi. Tinanong ko lang sa inyo. Okay, 5 divided by 7. So, umuulit yung atin. So, kaya nakalagay dun sa calculator ay may 3 sa dulo. Ibig sabihin, naka-round off na siya. Okay?
So yung ating gagawin naman is i-express natin yung fraction into decimal. Then kapag umuulit yung ating decimal, gagamitan natin siya ng Venn column. Okay? So pakita natin yung ating solution. Okay. Suburahin ko lang to. 714. Tama ba? Okay. Double check ko lang yung nakalagay ha. 7142857. So sala yung nakalagay. So 71428. Okay. Tama ba? So 5. So 0.714285. Since yung sumunod na is 714,285. So umuulit. So lalagyan natin siya ng bin column dun sa taas. Okay? Or we can round up in 4 decimal places para hindi na tayo gagamit ng bin column. Okay? Pero it is an approximation. Pag sinabing approximation, niround off natin. So, gagamit tayo ng symbol na approximately 0.7143. Okay? So, 4 decimal places yung ginawa natin. So, salit na gumamit tayo ng pin column, ginawa natin, in-approximate na lang natin or ni-round off natin in 4 decimal places. So, paano siya i-convert? So, tingnan natin yung example. So, 0.714285. So, sabi doon, or sabi ko, rather, so i-round up natin in 4 decimal places. So, tingnan natin to. So, 7142. Eh, naging 3. So, bakit? Titingnan natin yung kasunod. So, ano ba yung kasunod? 8. So, meron tayong rules dito. Kapag 5 pataas, yung kasunod na number nito, ni 2, so ibig sabihin, magpa-plus tayo ng 1 sa 2. Dito sa una ng 8. So, magiging 3. Okay? So, kaya, naging 7143 yung ating sagot dito. Next, kapag 4 pababa, hindi tayo magpa-plus ng 1. So, retain siya. So, pag ni-round up natin, si 8 magiging 0. So, hindi na tayo mag-a-add ng 1 sa 2. Okay? Kapag mas mababa sa 5 or 4 pababa. So, kunwari, 7144. Kapag kinonvert natin in decimal or sa, hindi pala decimal, sa pag ni-round up natin in 4 decimal places itong example natin na 0.71424. So, magiging 0.7142. Since yung 4 ay 4 pababa. Pero kapag 5 pataas, katulad nitong example natin, yung kasunod ng 2 ay 8, pag niround up natin in 4 decimal places, magpa-plus tayo ng 1 sa una niya. Then si 8 magiging, yung 8 magiging 0. Okay? Pero hindi natin siya ipinakita since 4 decimal places, yung kalimitan nating niraround off. Okay? So yun yung sa example, letter E. Okay? So ang sagot natin ay ito. So 0.7143 or tens, 100,000, 10,000 or 7,143 10,000s. Sa ano, pag sinulat natin yan ay 7,100. Yan. So, kung babasahin natin to, so, yun naman talaga yung basa. So, 7,143 10,000s. Okay? So, nasanay lang tayo na 0.7143. Okay? So, pwede ito yung basa niya. Okay? So, letter B tayo. So, naintindihan yung letter A. Lagyan natin ng lagyan natin ng negative. So, para hindi kayo malito. Okay, negative kasi yung example natin. So, wag kang saan nilalagay yung point ha.
Ang point na to is pang decimal. Hindi nasa gitna, hindi nasa taas. Dapat ay kalinya nung number. Okay? So next. Okay. 15/5. Okay. Wait lang. So nakalagay dito sa ating direction, write each of the following rational number as either a terminating or repeating decimal. So yung letter A natin, it is terminating or repeating decimal. Okay, it is repeating decimal. Okay, so repeating decimal. So, yan. So repeating decimal yan. Pero kapag ang nakalagay sa direction, di siya i-round off, so kung gagamitin nyo ay yung una. Okay, yung bin column. So pinakita ko lang yung pag-round off para alam nyo na din sa susunod. Okay, kapag nakalagay sa direction, i-round off in 4 decimal places or 2 decimal places, alam nyo na din ang sagot. Okay? So, tungo tayo sa letter B. So, 15/5. So, pag dinivide natin si 15/5, ang sagot ay, so, it is equals to 3. Tama? Okay. So, saan siya under? Terminating or repeating decimal? Okay, it is terminating. Decimal. So, yan. So, pwede natin siyang gawing 3.0. So, wala tayong kaso doon. So, it is terminating decimal. So, tumitigil. Or sakto yung lumalabas. Next, letter C. 13/25. So, divide natin si 13/25. So, sagot niya ay 0.52. Okay, so 0.52. So, siya ay terminating decimal. So, tumitigil. So, yan. So, yun yung sagot natin. So, next. So, determine whether each of the following number is rational or irrational. So, if it is rational, determine whether if it is a terminating or repeating decimal. So, kung makapansin nyo, meron tayong mga example dito na wala sa diniscuss natin kanina. So, ipapaliwanag natin. Okay. So, tumungo tayo sa letter A na example. So, example niyan ay, i-differentiate daw natin kung rational or irrational. Then, kapag daw siya ay rational, i-express daw natin siya as terminating or repeating decimal. Okay, wait lang ha. Okay. So, letter A. So, the square root of 25. So, sulat natin. Okay. So, square root of 25. So, ganyan yung itsura ng square root. So, iba yung nakalagay dun sa... Ito kasi nakasanayan namin nung college kami and also in high school. So, yun yung ginagamit namin. Pero kapag ginamit nyo ay word or anything na ang nakalagay ay ganito. Yan. So, may sungot naman pala. Okay, parehas lang naman yung ating kalagay dito. Pero may mga pagkakataon na hindi ganyan yung itsura. Okay? So, the square root of 25. So, paano natin masasabi yung number natin is a irrational or rational? So, malalaman lang natin siya as rational or irrational kapag sinimplify natin. So, since ito ay may radicals, so isimplify muna natin.
So, ano yung square root ng 25? So, what is the square root of 25? Okay. So, 5. So, kapag, di ba, na-simplify na natin. So, pwede natin sabihin or i-identify kung rational siya or irrational. So, si 5, rational or irrational? Okay, siya ay rational. So, rational number siya. Then, so anong tawag sa kanya? Terminating or repeating? Okay. So, terminating. Kasi sakto yung lumabas na sagot. Okay. So, naintindihan yung letter A. Okay. So, ulitin natin. Yung ating nakalagay ditong symbol, ang tawag sa kanya ay radical. So, pag madami, tawag sa kanya ay radicals. Or radical sign. So, pare-parehas lang yan. So, radical, radicals, radical sign. So, pag madami lang pag radical signs. Radicals pala. Okay? So, next, letter B. 33 over 9. So, divide natin. Okay, so 33 divided by 9. So, ang sagot. Okay, 3.6666. Or pwede natin siya isulat as, so kapag ganun, umuulit na, i-gawin na lang natin is bin column. Okay? So, 3.6 tapos may bin column sa taas. Since isa naman yung number na umuulit. So, kapag nakalagay dun sa direction na um, i-express as terminating or repeating decimal, so gagamit tayo ng bin column kapag repeating. Okay? Kapag wala naman nakalagay na as right as, pwede natin siya isulat as yung kanina, ra-round up natin in 4 decimal places. So, lagi nyo titingnan or double check sa calculator. Pero sa calculator kasi kapag na-hit niya or na-reach niya na yung maximum number of tawag dito, numbers or elements dun sa ating calculator, so nira-round up niya na. So yung pinakadulong number, round up na yon. Okay? So kaya i-double check nyo din. So next, si B ay rational number, tapos siya ay repeating. Okay? So repeating siya. Yan. Then rational number pa rin siya. Okay? So next, letter C. So sa letter C natin, so the square root of 11. So lagi yung tatandaan kapag meron tayong radicals, so kapag ang ating sagot ay hindi sakto, or ang kanyang lumabas ay may decimal na, so siya ay irrational numbers. So bakit? Kasi yung kanyang, yung kumbaga, hindi nagre-repeat yung ating decimal tapos hindi din tumitigil. Okay? So, yeah. So, ano yung square root ng 11? Sakto ba siya or hindi? Okay. So, ano yung sagot na, anong square root ng 11? So, according to sa calculator. So, 3 point, so 3 point something. Okay, wait lang ha. So, 3.3166. So, kung i-observe nyo sa calculator yung sagot na, or yung sinimplify natin, di ba, or kinonvert natin as decimal, si square root of 11. Kung mapapansin nyo, hindi siya repeating. Wala tayong pattern. Then, hindi din siya tumitigil. So, ibig sabihin, it is um, irrational number. Okay.
Okay. So, next. So, yun na. Anong ginawa natin is in-approximate lang natin siya. Lagyan natin dito ng approximate. Yan. So, next. Okay, letter D. So, letter D is 17 over 34. So, kapag kinonvert natin siya as decimal na ng sagot. Okay, 0 point. Okay. So, 0.5. So, it is irrational number, then siya ay terminating. So, kompletuhin natin. So, terminating decimal, then siya ay rational number. Next. Okay. So, letter E. So, 0.30330330333. So, meron ba tayong pattern dyan? So, sa tingin nyo, siya ba ay rational or irrational? Okay. So, tingnan nyo mabuti ha. Okay. So, balikan natin yung rules. So, masasabi natin na si rational kapag yung ating decimal ay terminating decimal at nagre-repeat. Okay? So, kung mapapansin natin, dun sa given example na 0.3033033303333, may pattern man siya, pero hindi siya tumitigil. Hindi siya terminating decimal. So, X na yan. Then, hindi din siya repeating. So, walang umuulit na number. May umuulit man siya number, pero wala tayong pattern. Kunwari, di ba, kunwari ay magbigay tayo ng ibang example. For example, 4.144144. So, mapapansin nyo dito, umuulit si 144. So, ibig sabihin, it is repeating decimal. So, kung ipapalikan natin yung example natin, 0.30330333033. So, wala tayong repeating decimal dito. Or wala tayong repeating na elements na katulad ng example ko. So, ibig sabihin, si letter E, it is a irrational number. Okay? So, kahit meron siyang pattern na sinusunod, pero hindi siya repeating, hindi din siya non-terminating siya, since gumamit tayo ng um, ellipsis, so non-terminating, di tumitigil, pero hindi din siya terminating, tapos hindi din siya repeating decimal, it count as irrational number. Okay? So, sa letter E, it is a irrational number. Okay? So, nag-gets? Okay. So, next tayo. So, ito yung kanina. So, square root of 25, siya ay rational. So, yan. Pinakita ko lang yung manual computation. Okay. So, next. So, define natin si real numbers. Okay, medyo nahuli to. So, dapat una-una to. Okay, so ano ba yung real numbers? So, given any number n, so we know that n is either rational or irrational. So, it cannot be both. Okay? So, ibig sabihin daw, na yung number, hindi siya pwedeng maging parehas na rational or irrational. Okay? So, isa lang. So, kung yung number is rational, di rational lang yun. So, hindi siya pwedeng maging irrational. Pero kung siya ay irrational na, so hindi din siya pwedeng maging rational. Okay? So, the set of rational and irrational numbers together make up the set of real numbers.
So pag pinagsama natin si rational and irrational number sa isang line, pag pinagsama-sama natin yung mga numbers na yun, so ang tawag sa kanya ay, or makakabuo tayo ng set of real numbers. Okay? So as we saw with integers, the real numbers can be divided into three subsets. So may divide natin daw siya into three parts. Meron tayong negative real numbers, zero, and positive real numbers. So ibig sabihin, kapag real numbers, wala tayong tinatawag na imaginary number. So kung naka-encounter nyo sa imaginary number, hindi siya kasama sa real numbers kasi wala talaga siyang value. So kasama doon si undefined. So hindi din siya real numbers. Okay? So yan. So ibig sabihin kapag sinabing real numbers, kasama na lahat ng may decimal, fraction, negative numbers, whole numbers, natural numbers. So pinagsama-sama lahat dito. Basta siya ay pumapasok dun sa mga types ng real numbers. Okay? So each subsets includes fractions, decimals, and irrational numbers according to their algebraic sign. So meron tayong dalawang algebraic sign which is positive and negative. So next, so 0 is considered neither positive nor negative. So pwede din siyang tawagin as a neutral number. Since kung ilalagay natin siya sa number line, nasa gitna siya. Okay? So hindi siya positive, hindi din siya negative. So pwede natin siyang tawagin as neutral. Okay? Next. So the real numbers can be visualized on a horizontal line with an arbitrary point chosen as 0. So with negative numbers to the left of 0 and positive numbers to the right of 0. So yung real numbers daw, pwede natin daw i-represent as a horizontal number line or a number line. Tapos yung gitna daw ay 0, which is yung arbitrary point. So yan. Then sa left yung negative, then sa right si positive. So ipakita natin sa as horizontal number line or number line. Okay. So mamaya na lang. So a fixed unit distance is then used to mark off each integer or other basic value on either side of 0. So any real number corresponds to a unique position on the number line. So meron tayong position sa bawat numbers. Kung negative number siya, nasa left siya. Pag nasa right naman siya, positive numbers. Kapag 0, nasa gitna. Okay? So we refer to this as the real number line as shown in the figure 1.2. So nakalagay dito. Yan. So real number line ang tawag dyan or a number line. So, katulad lang din ng sinabi kanina. Yung negative, nasa kaliwa ng screen natin. Then, nasa kanan si positive numbers. Okay? So, pinakita lang dito is yung whole numbers or with their reverses. Pero, kung mapapansin nyo, meron tayong lines dito, di ba? Yung may vertical lines. So, yun yung position ng ating mga whole number. Then, yung fraction is nasa pagitan siya ng bawat numbers na yan. So, kunwari, 1.2. So, ibig sabihin, nasa pagitan siya ni 1 at saka 2. So, ganun lang. So, kunin nyo lang yung decimal niya, equivalent ng fraction sa decimal, para malaman nyo kung saan nyo makikita yung mga numbers na yan. Okay? So, represent natin. Okay. Sulat natin sa ating board. Okay. So, imagine nyo na lang na tuwid yan. Okay. So, lagyan natin yung gitna natin ay 0. Then, magbigay tayo ng example. So, 1, 2, 1, negative 2. Yeah. So, parehas lang naman yung nakalagay doon kanina. So, for example, si 4.5. So, ilalocate natin si 4.5. So, saan ba siya? So, extend natin. Okay, in-extend ko lang ha. Pero nasa gitna pa rin si 0. Okay? So, si 4.5, sabi ko kanina, sa pagitan siya ng number. So, si 4.5 ay nasa pagitan ni 4 at saka ni 5. So, pwede natin ilagay dito.
Yan. So, ito ay 4.5. So, dun yung location niya. Dito. So, lagyan natin ng point. So, nandun si 4.5. Okay? So, tatansyahin nyo lang kung saan siya. Kapag nag-graph tayo, tinatansya lang kung saan ilalagay yung number. Kapag nag-graph. Okay? Pero dito sa real number line, ganun din naman nangyayari. Okay? So, hindi mo lang talaga makikita yung mga may point. So, ilolocate mo lang kung saan siya, pero hindi mo siya makikita as whole number. Okay? So, next. So, yun yung sa real number line. So, medyo, wait lang. Okay, tingnan natin tong example. So, classifying real numbers. So, classify each number as either positive or negative and as either rational or irrational. So, does the number lie to the left or the right of 0 on the number line? Okay. So, balikan natin yung mga example natin kanina or yung discussion natin kanina. So, i-apply lang natin yung mga natutunan natin dito. Saan pa ba ako? Wala. Wait lang ha. Wala yung pambura ko. Sorry pala. Okay. So, number or letter A. So, letter A ay negative 10 over 3. So, anong equivalent niya in decimal? Si 10 over 3. Negative 10 over 3. Okay, negative 0 negative 3.33, di ba? Then siya ay repeating. Okay? So, based on dun sa ating question, or dun sa direction natin, so does number lie to the left or right of 0 on the number line? So, saan siya natin matatagpuan? Sa left ng 0 o sa right ng 0? Okay, so left of 0. Yan. So, nasa left of 0 siya. Then, siya ay rational. Since siya ay repeating decimal. Okay, rational yan. Tabingi lang. Okay. Next, letter B. So, square root of 5. So, what is, ano yung equivalent niya sa fraction? Sa fraction. Sa decimal pala, rather. So, 2.2361. So, kapag ating niround off. Okay? So, since it is radical numbers, na ang equivalent niya ay, may equivalent tayo sa decimal which is 2.2361. Tapos yung kanyang decimal ay hindi umuulit. Wala tayong pattern na nakikita or yung hindi siya terminating and hindi din siya repeating. So, count as irrational siya. So, it is irrational number. So, it is a positive and irrational number. Positive siya, di ba? Okay. Then, so it lies right to the right of 0. So, nasa right siya ng 0 kasi greater than kay 0 yung sagot natin which is 2 point, nakalagay? Okay, 2.2361. Okay? Next, siya ay positive. Tapos, siya ay irrational. Nasa right ng 0. Yan. So, yung kanina naman ay positive, negative siya. Negative, left of 0, and rational. Okay? So, yun yung kanyang, yun yung tanong kanina. Next. Okay. So, letter C. So, letter C natin is negative square root of 289. So, kung mapapansin nyo,
yung negative natin nasa labas. So, ibig sabihin, kukunin mo natin yung square root, tapos saka natin ilalagay si negative kapag nasagutan na natin siya. Okay? So, ano yung square root ng 289? Sakto? Okay. So, pakita natin yung first three example. So, wala. Ay, sana. Okay. So, nakalagay dito, square root niya ay negative 17. So, pinakita ko lang yung manual computation niya. So, siya ay negative, then rational siya. So, it lies to the left of 0. So, yung kanina, right of 0 siya. Tapos ito sa letter Z natin is left of 0. Okay? So, next. So, ano yung letter D? So, letter D is negative 6 pi. So, yung symbol na yun, it is called pi. Okay? So, pakita natin sa ating board. Okay. Siya ay letter D. Ano ngayon? Negative 6 pi. Yan. So, pwede natin siyang isulat as ganito. Or, pwede natin ganito. 6. Yan. So, pwedeng ganun. So, ang equivalent ni pi sa number ay 3.145. Okay. So, 3.14592653. So, madami. Mahaba yan. So, ibig sabihin, kapag meron tayong pi na na-encounter sa ating example or numbers, yun ang given, so it is irrational. Okay? So, irrational number siya. Then, siya ay negative. Okay, ito yung value ha. 3.14592653. Tapos, since may kasunod pa siya, pwede natin siya i-round up as 3. Hindi kita. Ito na lang sa tabi. Okay. So, approximately 3.14 59. Tama ba? Balikan ko nga. 14, 15 pala. 15 pala yun, sorry. Yan. So, pwede natin convert as 3.1416. Yan. 3.1416 yung equivalent niya sa round off or 4 decimal places. So, multiply na lang natin. So, negative 6 times 3.1416. Or pwede nating i-direct as negative 6 times pi. Pero kung wala tayong calculator na dala, so tandaan na lang natin na ang equivalent niya in 4 decimal places is 3.1416 pag ni-round off natin. Then, times na lang natin sa negative 6. Ang sagot niya ay 3.1416 times 6 or negative 6. So, negative 18.8496. Okay? So, it is an approximation lang. So, approximate lang natin. So, ang sagot niya ay negative 18.8496. So, ibig sabihin, siya ay negative number, kasi meron tayong negative dito kanina, then siya ay nasa left ng 0 sa number line. Left of 0. Okay? Since siya ay negative number. So, next. Letter E. So, 0.61538461538. So, makakapansin nyo, kung titignan natin mabuti, so yung ating decimal ay umuuli. So, 0.61538
4 yung kanyang pattern. Okay? So, gumamit tayo ng ellipsis dito since meron pang kasundo yung number na yan. Okay? So, siya ay count as rational numbers. Since meron tayo, siya ay repeating decimal. May umuulit. Okay? So, letter E ay rational number. Kasi meron tayong pattern. Then, gumamit tayo ng ellipsis. Ellipsis. Okay? So, 0.61538461538 Tapos, tatlong tuldok. So, tatlong tuldok ay ellipsis yun. So, then, pwede natin siya express as repeating decimal tapos may bin column sa taas. So, 615384. So, then, meron tayong diyan. So, siya ay rational number. Tapos, siya ay nasa right ng 0. Sa number 9. So, right of 0. Then, siya ay positive. Okay? So, naintindihan yung last example? Or yung mga example natin, naintindihan ba? Nakikita pa sa ano? Malinaw ba yung sulat? Or malabo? Okay. Okay. So, malit lang yung sulat ko. Dahil pala nilakang ko. Okay? So, summarize natin. So, sa letter A, si negative 10 over 3, siya ay negative. Tapos, rational number siya. So, it lies to the left of 0 on the number line. Sa letter B, it is a positive and irrational since si square root of 5 ay hindi sakto or hindi sakto yung kanyang square root niya. So, it lies to the right of 0. Next, negative the square root of 289. So, siya ay negative 17 kapag sinimplify. So, siya ay negative and rational. So, it lies to the left of 0. So, letter D. So, negative 6 pi is a negative and irrational. So, it lies to the left of 0. Since si pi is a example of irrational number. Next. So, 0.61538465384, tas ellipsis. It is a repeating decimal, so it is irrational and positive. So, it lies to the right of 0. Okay?